bago. Araba rin. Abi ako ni pansin. Abi ka daw, abi pare, abi. Ah, si abi. Isa. Kala ko siya. Yan raw. Parehas sila pag nakatalikod eh. Oh, sila magkapatid sila. Kapatid. Tulog ba si Mariantro? Napansaya kay Aringgan. Ah. Ay, oh, ibigyo. Siyempre, kailangan may moment dito. Ay, oh. Kaya pumunta naman kami Maynila niyan. Ay, oh. Pag nalulungkot kami, may titingnan kami. Yung kinakainan namin. Hindi natin masabi, baka ibigay ni Lord yung blessing natin. Ay, sana all. Kape, magkape sila. Magkape kayo? Palagi natin pagdasal din na ibigay sa atin yung blessing natin. Dahil pag binigay yan, Hindi naman mahulog pag hindi mo marami binala. tayong matutulungan. No? Pero, Lalo na yung mahihirap na kagaya share your natin. blessing. Kahoy, tama kain na. Yun na. Baka kumain, baka sabihin mo ba? Dandanin mo naman kain. Kapol, ay ginabaw sa tinapa. Wala, namumuli yung labya. Balaga, alam na. Balaga na. Hindi mo lumumog kami. Namin pa, gusto nga nga lumumog ta. Hindi naman natutulog sa kwan. Bilihan ko siya ng lip tea. O tinapay ipay. Mag-iklog na kayo para po. Huwag na, para maubos. Oo. Sige, sige. Diba? Yan lang sa akin. Ano ba naman talaga yung apple? Hindi ka para mo. Ang kakape ako dito. Tayo na nga lang yan. Ikaw ang nag-diet. Apay, akala ko dumating si mama mo, ako. Hindi ko, kaya mo nang buwi. Siyempre, buwi tayo pag mayaman lang tayo. Hanggat di pa tayo yung mayaman, huwag ka uwi. Talaga lang Yan, yan. Baka tumanda natin si Tita Janet hanggang ngayon. Wala ba rin? Bye po. Next year pa yun, November. October pa. Kain kayo ng arroz caldo. Extend siya. Aga. Iabot dito yung ano eh, yung wifi lang. Kain kayo ng arroz caldo, tinapay. Madam, sir. Ano mo kinapal? Kaya mo darating yan. Nauna pa si Papa sa'yo, ganyan. Hindi, nandito ako pa. Magaang na yung bakuna mo. Ikaw lang ang nagpabakuna. Yung kasama mo, hindi Paano po kung may nararamdaman pala? Eh, yung may dating sakit, tapos malala. Tipong wala kang satas na ka sa iba. Yung Pfizer talaga. Bakula ka? Yung Pfizer maganda daw. Hindi kasi ako, nahirapan akong huminga eh. Ay, hindi na. Hindi ka na magpabakuna. Kung may sakit kang Nahirapan akong huminga eh. hika. Ay, hindi na. Hindi ka na Baka magpabakuna. lalo akong iisip ko baka din ako makauwi Bicol. Ang layo naman dito. May umaga. Wala naman pilitan yung bakuna niya. Yun, walang kapilitan. Pero kung yung tanda. Sabi nila ba, pag wala kang vaccine, hindi ka makabiyahe. Hindi ka makalala. Diyan ka na sa Hindi naman hinahanap yung So, timbang card hana. mo sa vaccine. Sabi Yung rin hinahanap yung kwan. Pero kung damot, kunadamot. Handa nga, hindi. Kunada lang siguro. Ang hinahanap na naman yung swab test. Swab test? Ano ba yun? Pagpakitaan nito. Wala, swab test. Parang baka... Yung swab test, ano na yan eh. Pagkakakitaan na rin yan eh. Sige, 1.5 eh. Ito eh? Ito eh. Naku naman. Di ka, padagkasadgaran din ng araw ni Kapitan. 1 milyon na to eh. Magkano na? Eh hindi lang tayo milyon sa mundo. Kung halimbawa sa ano, Sa Pilipinas, di ba? Marami ah.
Hindi lang isang Kaya nga ano dyan, si Dick Gordon eh. Yan eh. Hmm? Si Dick Gordon. Inan na rin yan. Kaya ano nung ano. Siya ngayon yung ginigisa. Sa Red Cross. Yung malaki ng ano, ng swab. Oo eh. Saka Wala ka makakita isa. nyo. Swab test lang yun ah. Muntahan sa atin, libre yun. 3,000. Kung kuwan nga eh. Pati libre lang po yun eh, swab May test. sipon ka nga eh. Di wala na. I-quarantine ka na naman. Positive ka na. Hmm. Eh, paano kung malimig yung lugar, tapos nagkasipon ka? Oo. Patay na. Talagang sakit naman yun. May karpas. Sa madaling araw nga, malamigan ka lang, sisipunin ka agad eh. Oo, bakit kaya ganyan? Mahal pa. Oh, wala na yun. Next year. Pag ano naman butos. Kaya lang naman yung minamadali yung vaccine eh. May expire na kasi yung mga yan. Kailangan ng pera sa ako. Walang libre, wala na. Ang ibig mo sabihin yung mga nag-ano ng mga kandidato, yung pera na ginagamit, pera na sarili nila o sa ay sa Kapag nga yung mas malapit yung kay Pacquiao. Ubus na daw yung hari-hari yan. Na? Yung hari-hari yan yan. Nag-20 minutes na yung hari-hari. ipak yan, marami pa. Maraming pera. Tapos may utang na 10 billion sa ano, BR tax. Utang? Hmm. May 10 utang si billion. Pacquiao na 10 billion. 10 billion. So, Buti na lang tayo kahit mahirap tayo. wala tayong utang ng ganyan. May utang kayo. Ang masakit ng ulo, yung mga mayayaman. Mga mayayaman, di naman totoong mayaman yan. Hmm. Mayaman sa utang yan. Oo, mayaman sa utang. Ikaw kumangin. Kaya lang naman nakikita ang mayaman siya. At yan yan, utang din. Hmm. Mabuti kung utang nila maliit lang, milyon. Inegosyo mo, utang din. Yung kwan, pag magulang ka, no, sa atin na ano, 1 kilo, papawisaan na luto. Umaga po sa mga nakakarinig. Morning! Paulaw, pagsaka ka lang. Yung may ganda, may sariling lagayan. Ang tugaw ni Paulaw, Parang hindi ka isang ano, hindi ako ng Marco. Repel. Refill da. Sandali na. Marami. Ang dami mo naman trabaho, Marge. Ayaw po sarang matulog na dyan kung minsan. Kasi Ay, iniisip oo. ko pagdating ko yung pinagkari nila maghapon. Matulog ka na lang sa bahay nyo. masarap. Ayos yun ah, ikaw pa Mascardo magbubong. Masarap naman yung arroz caldo. Kaya, Sakit ang mga ngipin. tuwing umaga, ako'y pupunta Ay, ay. sa breakfast. Doon na po kayong kumain dito at Masarap ng arroz caldo. Yung nga, masakit yung mga ngipin. Oo. Pag natalugo, yung Manila na ata, nagkinata. Muna 10-10 lang, oh. At may libreng ano yan eh. Oo. No? Libreng tinapay dapat siya eh. ba't ganun marami sa kanya, sa akin kunti? Ay, akin na dagdagan ko para ko. Ay, napakasiluto ng ito. Buti na lang wala ka. Siguro, palibasa wala kasing joke. Oo, nakabideo tayo, oh. Akin na dapat. Hindi po, kayo na po. Ayun. Nakabideo tayo, oh. Ang ganda yan, dito lang po yung logo pwede i-refill. Dito lang ha. Yan. Paparefill niyo lang po yung logo nyo pag naubos. Sa una daw, may bayad. Sa pangalawa, wala na. Na, Ayan. ang lip Ay, hindi pala. Sa una pala, walang bayad. Yung pangalawa may bayad. Nagugutom na ako. Ang lilugo. Walang nagawa bago sumikat ang Wala na si Paulo. Huwag na, ganyan na. Papala si Paulo. Kung sa mang inasal may only rice, dito may only lugaw. Oh, ang Initial na yung guys. lulugaw. Lenny yan.
Lugaw si Lini. Bakit sinasabi na Ang lugaw? lino. Hayaan na natin yung Selene na yan. Ano kasi. Ano tayo? Punuin ko Ano ba yung boboto nyo? Marge. Marcos. Marcos tayo, Marcos. Marcos ako, kahit anong mangyari. Wala na si BBM tayo, Marcos na. BBM. Ano lang Si Ante, iba to eh. Ayan. Si Kwan yan. Pacquiao. Pacquiao ba yan? Pacquiao? Pacquiao. Ayaw ko sa Yan, ako naman, wala namang alam nyo kung di gloves. Tayo ang Pacquiao. Tawa daw. Tanong, di ba? Yumaman lang yun sa pagsaro ng Bumuksing sakit lang ng siya. katawan. Hindi siya, Wala naman siyang kwan. politika. Mabuti ko naman Sablay-sablay pa nga siya pag tinatanong ng English eh. Diktador. Kawawa. Hindi na kasi. Ito na. Paano yan si Pacquiao? Yung nakape. Ma-impeach. Parang si Erap yan pag nakaupo. Kaya siya tumatakbo kasi. Ang problema yung pag naglaban si Bongbong sa si Sara. Tinatakbo lang siya. Ano? na si Osi na to. Pinapatakbo lang si Manny para diktahan siya. Wala, malakas si Sara tsaka Duterte ngayon. Ay, Marcos tsaka Duterte ngayon. Oo, Kasi malakas. nag-candidate na si Sara na vice president na eh. Busy na. Oo, nandun na sa ano. Pag nagtandim si Sara sa si Marcos, yan. Panalo na. Landslide. Boboto ako. Landslide na ang mangyayari. Lana ano sa dalawa. Marcos. Ay, lalo na, no? Nararamdaman niya. Kasi yung pagbabago yung tao eh. Kay Duterte nga, dami nga nagbago eh. Oo, daming pinatay. Sa Maynila pa ako bumoto. Dami mo nang pinatay ni Duterte. Mga hadi. Siyempre, dalawa. Apat na, di kulang na Pati yung nga bayad yung ko. Dalawa din. O, apat. Kapok lang ng bahay, paparilin agad eh. Ito din ako sa kanil Duterte. Kasi ang sabi ko Duterte, wala yung ang laki nila. Ang mahirap nga doon kasi ano na eh. Tutukalin na eh, wala nang palibaliwanag. Wala na kayo, walang Hindi nakikita ng ano, wala nang pakita ng camera. Ito na yung Tatay na. ito na yan yung sa mga pulis na yun. Kumbaga bitaw na ako. Eh, yung mga inosente, nagkasama. Eh, pati yung presidente na nangitid din. Ano? Kulang yung pagkain mo. Ay, hello, Luis. Ay, wow, kape. Ano nga may? May sa. Matigas ba? Imbis na mga taros ka, may Kabay-bayan. Wala na ibang kulay eh. Wala na ibang design. Ang design niya ganito sa ganito lang. Bilog. Kaya bagay mo? May bilog na. No. Wala ko kami kal. Oh, okay, thank you. Apple sana yung bibili. Wala. Baka sa Lazada pa yun. Square? Nakausap mo na si Delia. Delia ako. Ipa, message ko lang naman eh. Yung nasasagot. Mamaya, ulit ko na. Lagi ko naman mini-message si Delia eh. Yung CD na, ano, gusto ko, balon eh. Yan ang natin. Tulong sa GC, sa GC. Hindi ko naman inaamit yan eh. Kinakamit. Wala. Pag tao ka ba, hindi mo matipilit eh. Pag sumali. Sakto yung namin. Wag na. Hindi pa rin. Kasi ganun talaga, hindi mo masasabi ano na tayo. Kasi ano yung problema. Kaya tama yung sinabi mo talaga. Kaya huwag ka mag-focus. Kailangan lang yan. Kasi hindi lang siya yung tao. Wala ka makapasali pag ganyan. Abot na naman yung 30. Kaya maras pa yun. Mas pinag 30. Ayaw 40. Mga kadito, tikar. Tikar. Ah. Balutan. Ano eh. Ako rin katawan di maloko. Yan, ano Diyan dyan, pa aspirin. nakaupa.
awan ti malukong. Ano sasabihin mo kay ano? Dan aspirin? Sabi ni aspirin. Anong sabihin sa aspirin? Lugaw tayo, lugaw. Jay, anong sabihin sa aspirin? Sige, sabihin mo. Mamaya na. Inaabangan natin yan eh, di ba? Gigi. 5. Mamaya na, kumakain tayo. Eto na. Meron ba ng time? Dati nito pagpapapaan. Ay, Aja, kung may classic platform, may ay klase tawan na sa speaking ay hello klase ko na din. Di lang ko masikan. J-Pits. Busin mo yung pagkain mo. Ay. Kasi mo, kami nga nakadalawa na. Mahina talaga kumain si Apo. Mag-vitamin ka, Apo. Magda-vitamin niya, ganyan talaga. Puro laro kasi. Hindi matutulog. Pag natulog ka sa tanghali, kumakain. Kung mapapansin nyo, yan ang kalaban ni Cardo Dalisay. Ayun o. Ayun o. Yan. Yan ang bumugbog kay Dalisay nung nasa probinsya. Ngayon naiwan siya. Naiwan ito. Nagsara na yan. Nagsara na eh. Ito naman yung kasama ni ano. Yung kapartner nung ano. Alaga ni Dalisay. Yan. Sa mga yagit. Sa mga yagit. Di ba may ano, dala-dala na si Yagit. Si Dalisay na maliit na lalaki. Yan ang ano, tandem na no. Matangos ilong niyan. Busin mo na. Mhm. Konti na.